Alright, so good morning everyone. Tayo po ay nandirito pong muli, no? So mag-update tayo dito sa mga latagan ng mga isda dito sa Malabon Fish Market. So ito yung tinutukoy natin na pay parking. Ayan po, nakikita niyo po may karatula po na nakalagay pay parking sa mga 4 wheels. At ito naman po yung SM Sigmore, no, ng Malabon Bayan. At makikita niyo naman po dito yung mga parkingan. At ito pong nasa likod ko ay Malabon Central Market. So ito yung San Roque Supermarket na makikita nyo rin po rito. At sa mga nagtatanong, yun po yung area ng lugar kung saan ay makakapark kayo. At ito pong pinabaybay po natin na nilalakaran. Ito na po yung pinapasok natin, no, na Malabon Fish Port o Malabon Fish Market dito sa bayan. Tayo ay dito ay mag-a-update ng mga latagan. So samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Yan, tuloy-tuloy tayo sa ating paglalakad, no. Ito yung sinasabi, tinutukoy natin na laging binabaha. Ito po yung lugar ng FC Villa Street, Malabon, Metro Manila, no. At yung kanan dyan ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila din. At yan po ay papunta lang na Botas proper. So mag-update tayo dito, tingnan natin kung anong latag ang meron dito. At na malaman natin ng mga presyuhan. So ito na po yung Malabon Fish Market. Ito po yung labas. So ito po yung kanto, dali. At tunguhin natin dito yung mga ibang latag na ating may update. Awid tayo. So hanggat nag-aantay tayo ng oras sa ospital, ay ito ay tinungo na natin itong mga latagan dito ng mga isda na mabibili. So shout out sa iyo, Tiyo, good morning. So hindi tayo nakita ni Tiyo. So ito yung sitwasyon sa mga latagan, mga alimasag. Shout out sa iyo, Boss Chef Baliw, good morning. So ayan po, no, yung mga latag po dito na mabibili po ninyo, alimasag at mga isdang big head o maya-maya kuno. Sandaan. Sambog cost 100 pesos, no? Salamat, Boss Jeff. Thank you. Ikot tayo para walang ganong isda ngayon tayo natatanaw, ha. Hindi pa sa libro meron. Boss Ed. Ayan po yung mga tinda dito, balsa galunggong naman sa mga latag na inyong mabibili, no? Ito naman yung presyohan ng mga bangus natin ay 220, bangus dagupan. Yan po ay 220 per kilo. So ito yung mga binablog natin na tinadaanan natin ngayon para makita ng mga ating kababayan. Good morning sa'yo. At makita ng ating mga kababayan yung mga latagan nila dito na bentahan sa Malabon Fish Market. So mga presyo ng hipon natin dito ay may 300 pesos, may tumpukan dito sa 100 pesos. At makakabili kayo ng lato-lato. Ayan, 120 per kilo. At ito yung 260 na hipon na 300 pesos. So ito maganda yung mga tumpukan, fresh tumpukan, 100 pesos sap-sap at sari-sari, no? Shoutout sa iyo, Boss Alex, good morning. 100 pesos tumpok na inyong mabibili at ito yung sap-sap. Ayos na ayos sa pangatin. Sa kinamatisan, okay na okay sa alright yung mga tumpukan ng isda na inyong mabibili rito, no? Salamat sa iyo, Boss Alex. At mga pagi, pating, bangus na latagan dito, yan ang mga bentahan nila. 180 kilo. 180 per kilo dito yan kay Boss Alan. At ito naman po yung tumpukan, no? 150. Tumpok na mga bangus, 3 piraso na latagan dito, bangus. At ito naman mga balsa galunggong. Balsa galunggong natin. Dala-dala mo agad yung plastic. Yan, balsa galunggong. At ito 260 per kilo ng hipon.
Malalaki na yung mga hipon ng makakapagsinigang ka na ng mga ganito, no? Hipon natin sa Malabon. At 250 sa presyohan dito ng Barracuda. Fresh Barracuda, oh. 250 per kilo. Sarap yan sinigang sa bayabas. At ito pa mga latag ni Aaron. 140 sa per kilo ng mga bangus. Aaron, magkano kilo ngayon ito? 80 ang per kilo. Alright, so ito po yung 80 pesos per kilo, no? Masarap tong isda na ito. Mga tilapia. Fresh tilapia ng Malabon. Sarap to. Ito yung pag lumaki kasi to, ito yung isdang plapla. Itong ganitong isda na inyong mabibili sa Malabon. Ayan, mga tilapia natin, no? At 140 sa mga bangus. Ron, salamat ha. Thank you, thank you. At 250 per kilo ng hipon. At dito ay 240. 50 lang, 50. Tapos ang ating mga pusit lumot. Ito yung mga presyo. 250 ang mga per kilo. Tapos tumpukan na, no? Huwag na namin, tanghali na eh bro. Oo. Tanghali na rin. At dito naman tayo. So shout out sa iyo. Good morning, pre. Update natin yung presyo ng hipon ni Paring Brian sa Malabon. Magkano hipon, pre? 260 lang pare lang. 260. Murang-mura, pangmasa. Oo. Bumaba ng hipon ngayon, ang dami. Puro ganyan ang ipo. Oo, ang dami. Oh. Diesel yung sukat. Puro ganyan. Good morning, Mark. 110. So yan po yung presyo, no? 110 sa mga tilaping Batangas. Wala si Pare Agustin. Nagpapahinga pa, ah. May tama pa. Oo. Kaya nga, ba't ano may... Ano eh, apo niya ano, yun. Kaya pala eh. Kaya pala nagtuloy-tuloy yung ano nila. Ito na ako, Mark. Pre, ipat ako sa kabila. Alright, eto na may mga presyo dito ng Tilapiang Batangas. Ni Ate Sandra dito, oh. Ito yung 130, 100 pesos. Ayan po yung mga presyo ng Tilapiang Batangas sa Malabon Fish Market. At ganito rin yung presyo ng 100 pesos sa mga per kilo ng Tilapiang Batangas. Meron tayong 250 sa mga per kilo ng hipon. Ang hipon po ngayon dito sa Malabon Fish Market ay bumabaha. Sobrang dami ng mga latag at ang presyo ay bagsak. So 250 per kilo ng hipon. May 100 pesos po dito, no? Yan yung mga kilo ng mga hipon ngayon dito sa Malabon Fish Market. At ang mga presyohan ay 250. Ayan, mga sap-sap niya, oh, 50 pesos lang yan, no? Pangmasang presyo na tumpukan, no? Pangat sa kalamansi, kinamatisan. 50 pesos lang, eh, meron ka ng ulam. Sap-sap, no? 50 pesos. So, shout out po, kuya. Boss Lando Explorer. Good morning po. Salamat po, salamat. Ayan yung mga presyo. At dito rin mga presyo ng hipon natin ay 250 din ang per kilo. Grabe sa hipon, bagsak presyo. Baha pa sa latagan, no? 250. So lipat naman tayo dito. Ganito rin na mga hipon. So, dagsag-dagsa mga hipon sa Malabon Fish Market na ating binabaybay dito, no? Kaluga! Shout out kay Nawala na si Kaluga, eh. So, ito yung latag ni Kuya Ricky, no? Pusit Kalawang, Gulyasan. At meron siya ngayon dito
talagang local salmon. At ito pa yung ibang latag niya na ating binablog dito sa Malabon. Buhay na tilapia, no? Kaya Ate Rhea, yan buhay na tilapia. Tilapiang Pampanga. Tapos mga pandaing na bangus. At bangus na malalaki. So yan yung mga latag dito, no? Ni Kuya Ricky at ni Ate Rhea sa Malabon Fish Market. Kuya Ricky, salamat po. Thank you. At yan na yung mga naiikot natin dito sa kanilang pwesto. So dito presyo ng mga hipon naman. Ang presyo na Ate Rhea, salamat pa. At yung hipon natin ito 260 sa mga per kilo. $260, no? 260 na lang 260 mga kilo ng hipon natin dito sa Malabon Fish Market. Salamat. At ito mga tumpukan, no? 50 pesos sa mga ampalaya. Hanap ka dito ng alamang, gisa mo. Wag lang hipon kasi medyo malalaki hipon eh. Mga fresh na alamang, no? Tapos lagyan mo ng konting baboy, okay na, talo-talo na. At ito yung hipon ni JC ngayon. 260 ang per kilo. Pang mixed seafoods. Halos pare-parehas yung size ng hipon, no? Hindi, mas malalaki ito, boss. Mas malalaki. Pero bagsak presyo, no? Halos lahat ng mga hipon. Takatawad pa nga yung iba. Oo. Mahal pa raw yan, mahal. Mahal pa daw, ha? Salamat, JC. Thank you. At dito, 250 sa mga kilo ng hipon. Oh, wala rin, no? Ito yung mga latag naman ni Bito, oh. May kano kilo? Pikaw, fresh na pikaw. Hipon dagat. Suhaing dagat. Sige, paano sa timbangan? Di ba, Boss Lando? Oo, tama po yun, tama. Parehas po. Ay, salamat. Yan po yung swahing dagat na inyong mabibili dito sa mga hipon. Napakasarap niyan. Fresh na fresh, no? Ayan si Boss Lando. Magkano kilo niya? Sige. Nakita nyo naman, nagdami tayo. Magkano kilo, bro? 280. 280 po, sipon dagat yan. Hipon dagat, 280. Sakto pa, timbang. Ayan po, oh. Yung mga isang kilo tayo. Ang dami. Opo, Ay, masigurado po kayo, tay. Hindi po kayo mag-aano sa timbang po dyan. ako lang ang pumapares dito tayo. Ito ang gobyerno rin ako kaya... Saka mga tanigi. Tay, pawak muna ako 500. So ayan po, no, mga na-update natin dito sa mga latagan sa Malabon Fish Market dito sa pwesto ni Bito. Sir, may hipon pa ako, sir. Ayan, ang mga hipon natin sa Malabon. Marunong tumingin. Ah, meron pa Yan ang pala, tunay oh. na hipon. Marunong tumingin talaga sa mga ano. Yan ang masarap na hipon. Kaya mo iba pag nakita yan sa kilo. Yan talagang masarap na hipon. Di ba tayo? Alam mo, tagabit para ko. Hindi mga nag-i-inspection dyan sa... Sabi nila, tay. Huli sa ito. Pagka yung hipon, luto na. Akala nila luto na nga hipon kasi sa kulay. Swerte naman kayo, big pag... Masarap kasi yung hipon dagat. Nga hipon dagat. Kasi hindi dumidikit sa laman. Natural food ang kinakain. Mm. Katulad yung fish pan. Ay, may pakain na yun, may pakain na po yun. Ito, sariling ano talaga. Chemicals na yun. Saka to, hindi dikit sa laman. Ayan, no, mga fresh, no? Salamat po, te. So kung naghanap kayo ng mga hipon dagat at napakasarap po talaga ng mga lasa niyan. At talagang kapag ano, may hiwalay yung laman, no? Alright, so tuloy na natin yung ating vlog dito sa Malabon Fish Market. Yan yung mga palaya natin tumpukan, no? 40 pesos. At mga tumpok, no? Mga prutas na latagan dito sa Malabon. Ayan po yung mga presyo. 100 pesos mga milon natin. At ang ating mga ubas na green ay 160 per kilo. Sibuyas natin ay 100 pesos per kilo. At ang ating kamatis, ganun na rin po, 100 pesos per kilo. So, kaya tayo nag-update para malaman din ng ating mga kababayan, no, na ganito pa ang mga presyo sa Malabon Fish Market.
Yan po yung mga backbone natin, pakpak at bahay guya. Good morning po. Ayan ang mga latag dito at mga presyohan ng mga bahay guya at manok. So dito tayo sa mga bangus, ito yung mga presyo ng mga bangus natin. So gulay tayo no sa mga latagan dito kada tali. So ito yung mga presyohan ng mga bangus, meron tayo 80 pesos isang piraso, 70, 150. Yung mga salengga yan no, 60 pesos. So ganyan kamura yung mga bangus na kada piraso na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. So prutas na mga ubas. Tapos ang ating mga lansones natin ay 120. Yan po yung mga per kilo. Duko no na no. So shout out at magandang umaga sa inyong lahat at sa mga kababayan po natin na nandirito sa Malabon Fish Market upang mamili at makatipid ng mga mabibiling pagkain. So shout out sa iyo boy Tilapia. Good morning. Yun, shout out. Ito yung sinasabi ko, tinutukoy ko na 100 pesos yung mga per kilo ng Tilapia Batangas ni Boy Tilapia sa Malabon. So shout out po bossing, good morning. At ayan, ang tilapia niya ay maganda, no? Fresh na fresh tilapia, araw-araw bago. Ang tilapia ni Boy Tilapia sa Malabon. So ito naman yung mga latag ni Boy Putik, no? So baka naman, shout out. Lipat na nga ako, El. Ko talaga. Ayan, 100 pesos, no? Ito, isang piraso po ng mga bangus. 100 pesos. Wala pong pinipiling materialis. Pa-sold out. Meron din 100 pesos tumpok ng mga hipon. Ayan, ang mga hipon natin sa Malabon. So, shoutout sa'yo, Pinoy Pandikit. Tikit. Walang bumili. Walang dumikit kahit malastik. Lahat ng bumili, walang bumili. Kaya walang kapit. Madalas ako bumili dyan eh. Laging ubos sa bahay. Oo, laging ubos. Matikit naman talaga. Eh mo, ginagawa ng anak ko sa pandikit na yon. Bakit? Tikit naman talaga. Oh, madikit talaga. Parang may tiban lang yun. Oo. Di ba matibay sa Mighty Van? Oo, matibay sa Mighty Van. Iba talaga yung pinipandikit sa atin. Lahot ng ginamit. Oo. Diyan ka na nga yun, ikaw talaga. Lipat na ako. Alright. Alright, so ito po yung mga tahong talaban natin dito sa Malabon. Yan po yung mga kadatakal dyan na inyong mabibili. 70 pesos sa mga avocado, 160 sa mga latag dito ng yellow pin tuna. At ito naman po yung mga presyo ano. At ito yung 120, mga kada piraso ng bangus ni Boss Maeng, may 130, may 100 pesos. Ito yung mga kada piraso at 90 pesos. So sa update natin, walang pagbabago yung mga presyo ng kada piraso ng bangus. May 50 pesos tayo, Boss Maeng. Magkabot lang to. Ay sold out, di ko yung nabutan ng yung 50 pesos. Simple din masalt yung ano yung lasa niya. Ayan o, walang lasang putik kay Boy Bangus. Ayan o. Artista ka na. Ayan, malupit talaga si Boy Bangus. Ayan, balik mo. Artista ka na, bro. Iyon. Alright, so yun na po at nabaybay po natin ng mga latagan po dito. So halos lahat ng mga nakikita natin na i-vlog natin dito sa Malabon. Ang mga presyohan po ng ipon dito ay bagsak presyo at pumapalo lang sa 250 hanggang 260 na mga per kilo. At ang ating mga bangus na murang-mura pa rin mabibili dito sa kanilang pwesto ng kada peraso. So yun po ang ating update dito sa Malabon Fish Market. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay kay Boss Lando Explorer. Shout out po sa inyong lahat at sa mapagpalang umaga. God bless po and bye bye.